guys, kauwi na kami at nag-iinit kami. Tapos hindi na lang kami maghahapunan ng ano. Actually, kanina nung kumain kami dun sa food court, may mga sobra pang ulam, binabalot namin nasa refrigerator. Hapunan sani namin yan kaso ginabi kami guys. Kaya bumili lang kami ng pizza. Anong to? 69 pesos lang to. Ayan. Dalawa yung binili namin na ganito. Ayan. Ano lang yung natira, ham and cheese. Dalawa yung binili namin, isa sa amin, isa din sa kabila. Kaya ayun. Tapos mamaya mag-i-haul ko dito yung mga nabili natin guys. Isasama ko na lang dito sa vlog. So yan. Kasi pag uwi namin kanina, actually kanina umuwi pa kami dito. Tapos pinatulog namin si Hagrid. After nagising siya, umalis kami ulit. Dahil nag-restock ako sa mga sa Shopee. Tapos yun, may mga binili lang kami konti. So yun, nag-init lang ako dahil magkakape kami. Para mamaya hindi na ako mano. Nagbabat na ka? So bagong gupit si Hagrid. Ayan. Din mama bi, wow, guwapo. Hoy! Uy, makita imong kuan. Imong pikoy. Makita. Makita ang pikoy. Bastos. Ayan, kinainan niya ito yung isa kanina. Nagutom siya dun sa sa barbers. Kaya, ayan. Ano ka, mag-ilis to. Hello guys, mag-on tayo. So, ito yung mga nakikita natin kanina. Sa, may pangalan, Gaisano. Ayan. Meron pong snackers. Ayan. Ano to guys, 55 pesos. Na snackers. So, Stilios. Actually, dalawa to. Dalawa to Stilios. Pero, kinain namin yung isa kanina. Bumili din ako ng biscocho. Ayan. Biscocho. Dito, bumili din ako ng egg crackers. Ayan, egg crackers. Siyempre, hindi mawala yung Rebesco. Actually, may mga kape pa kami dito. Pero, bumili ako. Ayan, kape ko. Next, 30 pieces laman. Dito Sun Pearl. Actually, dito ako nagkakulo ng ganito. Hindi ko na kanina na naubusan pala ako ng aking cologne. Ito yung cologne ko guys. Yung Aficionado Germany perfume. Ito yung ginagamit ko. Johnson's powder. In white na na baby wipes just in case ito pag umaalis kami ito talaga yung dinadala ko palagi, importante sa akin ito. Then syempre si Hagrid talagang maraming yung mukha kailangan punasan. Tapos ito mini cotton buds. Ito yung ginagamit ko guys namin dito sa yung mini cotton buds, hindi yung malalaki kasi sumasakit yung tenga ko. So ito actually, wala to noon. Yung mini cotton buds sa Sanicare, wala tong ganito. At least kayo meron na. So, ito, bumili ako ng Reynolds na Ziploc. Malaki ito kasi binibili ko nung dati. Reynolds, kung bibili kayo ng Ziploc bar, guys, maganda yung ganito, yung Reynolds, kasi, siya, makapal. This is medium. So, pero ito, 25 lang. 25 bags. Tapos ito para to kay Hagrid guys, mga honey stars. Ayan, ito para sa kanya lahat to. Ano pa pala dito, Nova. Yung homestyle barbecue fragrance para kay Hagrid din. Capkina Charming. Dalawa. Ayan. Dalawang cotton rolls. Sanicare. This is 3 pesos. Cellophane para lang just in case na kailanganin namin. Peanut butter ni Susan Baker. Ayan, maliit lang to guys. It is 12 ounce, 340 grams, 86. Parang ganun yung price. Best food na mayonnaise. Tapos, eto na yung mga... Eto yung nabili ko kanina sa Unitap guys. Kasi galing kami kanina doon. So, acetone na 8 pesos each. Yan, file. 15 pesos lang. Na lang itong kinuha dun sa hindi ko na tinignan kung maganda ba siya. This is 19 and 75 pesos. Hindi ko alam kung anong kulay nito. Pero yun. So, hindi kami kanina sa para to sa pampausok sa bahay. Ayan. Tapos
basta comment down below kung sino nakakaalam ng mga ganito. Yung mga ganito, alam niyo ba yung mga ito yung pinapagpapauso ka. So yun, ito para sa mga bata, ganun. Sa mga makaka-relate sa ganyan. So, yun naman pala man, may bread up. So, ito, kambalo. Bili namin kanina, 35 pesos lang yung isang loaf nito. Mura, diba? Kambal pandesal. Sakto loaf. Ayan. So, yun. Yun lang guys. Yun lang naman yung aking mga nabili today. So, yun.